Danilo Lalia and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Victoria Swing Pineda and family, Holy Swing Pineda and family, Pelayo and Medina family, Mila Tolentino, Annette Morales family and Salunga family, Alido family, Maya and David family, Venencio de Guzman and family, Jem Cruz, Rochelle Dime in passing the CE licensure exam, Micaela Feliz on her birthday. Para sa natatanging kahilingan nina Dennis Roque, Jenny Sarmiento, Marco Bernardo for college entrance, Mayet Villamor, Lester Fritz De Conopio to pass the October 2026 physician licensure examination, Giancarlo Manalastas, para sa mabuting kalusugan at para sa agarang kagalingan nina Azucena Alberto, Randel de la Cruz, Danilo Garcia, Elena Bacani, Marshall Gando, Eugenio de los Reyes Valencia, Ireneo Mendoza, Wilfredo Constantino, Randy Henosa, Lester Fritz de Conopio. Para sa walang hanggang kapahingahan ng mga kaluluwa nina Lea Abelinida, Antonio, Henry, Veronica, Dominga, Remedios, Siriaco, Felipe, Erlinda, Atanasia, Lorenzo Lusong, Nicasio Luzong, Ligaya Arceo, Gabriel and Feolalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Remy Mercado, Amada, Maria, Daisy, Ruth, Colado, Rafael Alido Sr. and Jr., Orlando and Rolanda Peña, Laila Arejola, Ulpiano and Romeo, Catalino Mercado Gregorio, Adelaida Barcia, Agnes Dizon, Honorio Pineda, Honovis Swing Pineda, Fausta Adolfo, Enrico Magtoto, Angelito Morales, Rafael Alido Sr. and Rafael Alido Jr., Felipe Pineda, Jericho on his death anniversary, Alexis Co, Honorato Sr. and Florencia Pangilinan, Francisco Camua, Gemniano de Guzman, Maria Victoria Constantino, Maria Corazon Constantino, Reynaldo Villanueva, Constantino Villanueva, Apabwe Villanueva, Mamerta Galang, Jesus Galang, at para sa lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio, mga kaluluwa ng mga batang hindi napinyagan at hindi na ipanganak.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga rin po. Ngayong linggong ito, kapangyarihang Diyos, at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Tayo pong lahat. Kasalanan, O Kristo, maawa ka sa amin. Ika'y tagapamagitan ng Diyos at ng bayan. Panginoon, maawa ka sa amin. Papuri sa Diyos sa kaitaasan.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na iyong laging kinahahabagan at pinagbibigyan upang ang intirampok ng iyong pamumuno at pagsubaybay ay muli mong ikalugod at panatilihin mong kinalulugdan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Narito ang tubig, mga nauuhaw. Ang mga walang salapi ay kumuha rito at bumili ng pagkain. Hali kayo at bumili ng alak at gatas. Bumili kayo ngunit walang bayad. Bakit ginugugol ang salapi sa mga bagay na hindi nakakabusog? Bakit inuubos ang pera sa mga bagay na walang halaga? Makinig kayo sa akin at sundin ang utos ko at matitikman ninyo ang pinakamasarap na pagkain. Pumarito kayo, kayo ay lumapit at ako'y pakinggan. Makinig sa akin nang kayo'y mabuhay. Ako'y may gagawing walang hanggang tipan at ipapalasap sa inyo ang pagpapalang ipinangako ko kay David. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pinapakain mong tunay kaming lahat o may kapal. Pinapakain mong tunay kaming lahat o may kapal. Ang Panginoong Diyos ay puspos ng pag-ibig at lipos ng habag. Banayad magalit, ang pag-ibig niya'y hindi kumukupas. Siya ay mabuti at kahit kanino'y hindi nagtatangi. Sa kanyang nilikha, ang pagtingin niya ay mamamalagi. Pinapakain mong tunay kaming lahat o may kapal. Pinapakain mong tunay kaming lahat o may kapal. Tanging Panginoon ang inaasahan ng tanang nabubuhay. Siya'y nagdudulot ng pagkain nilang kinakailangan. Binibigyan sila ng sapat na sapat, hindi nagkukulang. Ano pat ang lahat ay may tinatanggap na ikabubuhay. Pinapakain mong tunay kaming lahat o may kapal. Pinapakain Matuwid ang Diyos sa lahat ng bagay niyang ginagawa. Kahit anong gawin ay kalakip doon ang habag at awa.
Siya'y nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao. Sa sino mang taong pagtawag sa Kanya'y tapat at totoo. Pinapakain mong tunay, kaming lahat ay kapal. Pinapakain mong tunay, kaming lahat ay kapal. Pagbasa sa sulat ni San Pablo Apostol sa mga taga-Roma. Mga kapatid, sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang hirap, ang hapis, ang pag-uusig, ang gutom, ang kahubaran, ang panganib, ang tabak? Ngunit sa lahat ng ito ay labis at labis ang ating pagtatagumpay. Pakundangan sa nagmamahal sa atin. Oo, natitiyak ko na kahit ang kamatayan, ang buhay, kahit ang mga anghel, ang mga prinsipado, kahit ang mga bagay sa kasalukuyan, ang mga darating, kahit ang mga makapangyarihan, ang lakas, kahit anong nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang tao ay nabubuhay sa salita ng may kapal na pagkain kanyang bigay. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nang marinig ni Jesus ang pagkamatay ni Juan Bautista, siya'y sumakay sa isang bangka at nag-iisang pumunta sa isang ilang na lugar. Nang mabalitaan naman iyon ng mga tao, sila'y lumabas ng bayan at lakad na sumunod sa kaniya. Paglunsad ni Jesus sa dalampasigan, nakita niya ang napakaraming taong iyaon.
Nahabag siya sa kanila at pinagaling niya ang mga may sakit na dala nila. Nang dapit hapon na'y lumapit sa kanyang ang mga lagad. Sinabi nila, "Ilang ang puok na ito at malapit nang lumubog ang araw. Papuntahin na po ninyo sa nayon ang mga tao upang makabili ng kanilang makakain." Hindi na sila kailangang umalis pa, sabi ni Jesus. Kayo ang magbigay sa kanila ng makakain. Sumagot sila, "Lilima po ang tinapay at dadalawa ang isda natin. Dalhin ninyo rito," sabi niya. Pinaupo niya sa damuhan ang mga ito, kinuha ang 5 tinapay at 2 isda, tumingala sa langit at nagpasalamat siya sa Diyos. Pinaghati-hati niya ang mga tinapay at iniutos sa mga alagad na ipamigay iyon sa mga tao. Kumain silang lahat at nabusog. Tinipon ng mga alagad ang lumabis at sila'y nakapuno ng 12 bakol ng hati-hating tinapay. May 5,000 lalaki ang kumain, bukod pa sa mga babae at mga bata. Mga minamahal kong kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli po, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Happy Sunday! Palakpakan po natin ang Panginoon. Pakigreet po natin ang mga katabi natin ng Happy Sunday. God is good all the time. Mayroon po tayong kasabihan sa Pilipino, o maralas sinasabi natin ito sa ibang tao, o siguro marahil ilan sa inyo narinig nyo na ito at nasabi na ng ibang tao ito sa inyo. Huwag kang mag-alala, akong bahala sa iyo. Huwag kang mag-alala, akong bahala sa iyo. In Kapampangan Translation po, sinasabi namin, kami gagana ka, akong bahala keka. But we have a joke on it. Di po ba? Mayroon po tayong joke dito. Ikaw nga ang bahala, ako naman ang kawawa. My dear brothers and sisters in the Lord, but in today's gospel, it presents to us the miracle of the multiplication of loaves and 2 fish. Ginawa ito ni Jesus sa ilang na lugar na kung saan pagkatapos ito ng pagkarinig niya ng pagkamatay ni Juan Bautista. Sa Ebanghelyo po, ngayong linggong ito, it describes a situation of difficulty that confronted Jesus and His disciples. Mayroong problema na inilapit sa Kanya ang mga alagad. Noong makita nila ang napakaraming tao, mga libo-libong tao, hindi pa kasama ang mga babae at mga bata, nangamba na agad ang mga disipulo ni Kristo. Lumapit sila kay Jesus at sinabi nila, "Panginoon, pauwiin na po natin ang mga taong ito dahil hindi natin sila mapapakain lahat." Mayroon pong malalapit na mga bayan dito na pwede nilang puntahan upang sa gayon sila ay makakain. Pero po, ano ang naging tugon ng Panginoon? Pakainin nyo sila. Paupuin nyo sila at pakainin sila. Sinabi po ng mga alagad, "Panginoon, mayroon lamang po tayong 5 tinapay at 2 isda. Papaano magkakasya ito?" Marami pong mga nagtatanong kapag pinag-uusapan ang ebanghelyong ito, what really happened? Ano ba talaga ang nangyari? How was Jesus able to feed the more than 5,000 with 5 loaves and 2 fish? Honestly speaking po, we really do not know what really happened. But this much, we can be certain that miracle happened because of the compassion of Jesus, who was not willing to simply dismiss the people.
It is a contrary to the plan of the disciples to simply dismiss the crowds. Ang naging tugon ng Panginoon sa kanyang mga disipulo ay hindi naging kawangis ng pagtugon ng kanyang mga disipulo sa problemang kanilang hinarap. Sinabi niya, paupuin niyo sila at pakainin ninyo sila. Pero kung titignan nga po naman natin, kung pakabibigyan natin ng pag-unawa, literally speaking, yung sinasabi ng mga disipulo ni Kristo, marahil hindi nga nila mapapakain ang 5,000 katao. Pwedeng tama din sila on the other side. Kung tayo siguro yung nandoon sa posisyon ng mga disipulo ni Kristo, marahil ganoon din ang ating magiging reaksyon. Ang pauwiin na lamang ang mga tao dahil hindi natin kayang bigyan ng pagkain ang lahat ng ito. Sabi nila, we must dismiss them so that they can go to the villages and buy food for themselves. Pero kung pakakaunawain po natin ang mga salita nila, para bang sinasabi nila, that is not our problem. That's their problem. Let them find solution themselves. Hayaan nila na sila na lang ang humanap. Pero ano po ang nakita nating kilos at ginawa ng Panginoon sa Ebanghelyo? Sa malaking problema na hinarap nila, mayroong malaking solusyon at pagtugon ng Panginoon dito. Sinabi niya, there is no need for them to go away. Give them some food yourselves. Kayo mismo ang magpakain sa kanila. Sa isip ng Panginoon, alam na niya kung ano ang dapat gawin. Tapos na sa isip niya kung ano ang pwedeng solusyon na ibibigay sa kanila. My dear friends, doon sa pagtugon ng Panginoon na iyon sa mga sandaling iyon, from there, miracle happened. Doon nagsimula ang pagmilagro o ang pagmimilagro ng Panginoon noong mga sandaling tumugon sila sa kanyang paanyaya. That is why, my dear friends, perhaps you may ask yourselves, ano kaya ang paanyaya din sa atin ng linggong ito bilang mga patuloy na sumusunod kay Kristo at bilang mga tagasunod niya na iniisip natin kung minsan mayroon lamang tayong 5 tinapay at 2 isda sa ating mga sarili. Unang paalala sa atin ng Panginoon ngayong linggong ito, na ang tunay na milagro ay nagaganap kapag tayo ay natutong magtiwala sa buong proseso na ibinibigay ng Diyos sa atin. Amen? Hello? Na kapag inuutos niya, dapat natin itong sundan sa ating pagkatao. Always remember, bago pa man niya ipinag-utos sa iyo ang isang bagay na dapat mong gawin, tandaan mo, sa kalooban ng Diyos, sa iyo, problema pa lang, pero sa kalooban ng Diyos, tapos na ang solusyon. At alam niya kung ano at kailan mo ito kakayanin. Amen? When He said that you need to take charge of it, you must do it and follow it because from there, miracle will happen and will grow. Do not be hesitated to follow His instructions into your life. Kasi bakit? Dahil alam na ng Diyos, kapag sumunod ka at tumalima ka sa ninanais niyang gawin mo sa buhay mo, then doon papasok ang malaking grasya at milagro niya sa buhay mo. You must use your 5 loaves and 2 fish that you have and do not think na ang mayroon ka ay hindi sasapat. Dahil sa mata ng Diyos,
kahit ano ang bitbitin mo, kahit ano ang dalhin mo, always remember, ang mga ito ay sasapat at palaging sasapat. Amen. O, pakitignan po yung mga katabi ninyo. Pakisabi sa kanila, sapat ka sa Diyos. Kung minsan po, isa sa mga nagiging rason kung bakit natin napagdududahan ang ating kakayahan at kapasidad sa buhay, kung minsan nakakalimutan nating magtiwala sa mga dinadala natin sa harapan ng Diyos. At kung minsan nakakalimutan mismo nating lumapit at hingin sa Kanya kung ano ba ang pwedeng maging solusyon sa mga problema na mayroon tayo. Amen? Mas inuuna pa natin ang magreklamo. Mas inuuna pa natin ang pagdudahan ang kakayahan niya kaysa sa tumalima sa kung ano ang pwedeng gawin niya sa buhay natin. That is the message also of the first reading to all of us. Sa unang pagbasa, sinabi ni Propeta Isaías, lumapit kayo sa Panginoon. Sinabi pa nga po niya yung mga specific na pwede nating gawin. Lumapit kayo sa Panginoon, kayong mga walang kwalta, kayong mga walang pera. Oh, sino pong gustong magkapera dito, taas ang kamay? O, diba, nakataas tayong lahat. Lumapit kayo sa Panginoon, kayong mga nahihirapan, sinabi ni Propeta Isaías sa unang pagbasa. Kayong mga nauuhaw, bibigyan niya ng tubig. Because my dear friends, yun po ang trabaho ng Diyos sa bawat isa sa atin. Iyon ang kanyang palaging ipinamimigay at ipinapamukha sa atin, na siya ay isang Diyos na palaging kasama natin, na siya ay isang Diyos na palaging gumagawa ng himala sa buhay natin. Sana matutunan natin itong makita at mapagkatiwalaan. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon. Secondly, pangalawang paalala ng linggong ito sa atin. A miracle will happen when we learn not to run away or turning our back from the problems and difficulties that will arise. Huwag po nating gayahin ng mga disipulo ni Kristo na kapag nabibigatan na, kapag nahihirapan na, kapag medyo nagdududa na, tumatalikod tayong kaagad. Kung minsan nagiging duwag tayo sa pagharap sa hamon ng buhay. Amen? Kung minsan, kapag hindi natin alam ang magiging solusyon, kapag hindi natin alam kung ano ang pwedeng itugon sa problema natin, ano ang palagi nating isinasagot? Pagtalikod at pagiging walang pakialam. My dear friends, ang linggong ito, ipinapaalala sa atin ni Jesus, learn to face and embrace the problems and difficulties that we will experience. Do not turn your back. Hindi kasagutan ng pagtalikod sa maraming pagsubok na hinaharap sa buhay. It is a human tendency that oftentimes, kapag naguguluhan na, kapag nabibigatan na, we run away. Ay, pwede namang talikuran na lang yan. Pwedeng umiwas na lang diyan. Pwedeng wag na lang makialam dyan. Pwedeng sila na lang ang mamroblema dyan. No. Ang tunay na Kristiyano ay hindi sumusuko sa hirap at sa ginhawa ng kanyang buhay. Amen? Kaya po, nawa sa buhay natin bilang mga Kristiyano, iwasan natin ang sabihin natin sa buhay natin na walang magiging kasagutan sa mga problema na mayroon tayo na kinakaharap sa mga sandaling ito.
Dahil kapag tayo natutunan nating lapitan ang Diyos at ilapit sa Kanya ang mga ito, then from there, miracle will happen. Nakikita natin ang Diyos at makikita natin ang Panginoon na kung ano ang daladala natin, na kahit lilimang tinapay at 2 isda lamang yan, kaya niyang gawin at kaya niyang magmilagro sa buhay natin bilang mga tao. Amen? Yan po ang paalala sa atin ng linggong ito. Una, sana bigyan natin ng pagkakataon ang ating mga sarili na magtiwala palagi sa Panginoon sa kayang gawin niya sa mga problema na hinaharap natin. And secondly, do not turn our back from Him. Huwag tayong tumalikod sa Kanya at huwag lalo tayong tumalikod sa mga problema na ibinibigay ng panahon sa atin. Bakit? Dahil mayroong isang Diyos na handang magmilagro at tumulong sa atin. Amen. Magsitayo po ang lahat upang ipahayag ang ating pananampalataya. Tayo pong lahat, sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nganang bubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng mga namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Pinakakain ng Panginoon ang mga nagugutom. Sa Eukaristiya ay pinagkakaloob niya ang mga pangangailangan ng kanyang bayan. Buong pagtitiwala tayong manalangin, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Amang mapagmahal, ang aming kapakanan ay pawang hangad mo, naway tularan ng Santo Papa, mga obispo at pari, ang malasakit at halimbawa ng mabuting pastol, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Amang mapagmahal, binusog mo ang mga nagugutom, maglingkod nawa ng tapat ang mga taong nasa pamahalaan at isulong nila ang programa sa pagkain, kalusugan, pabahay, trabaho at edukasyon. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Amang mapagmahal, kalingain mo ang mga walang hanap buhay, mga matatandang nangungulila, mga may sakit at yaong nasa bingit ng kamatayan, makaranas nawa sila ng pagdamay mula sa kanilang kapwa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Amang mapagmahal, nagbibigay ka sa amin ng higit sa sapat. Turuan mo ring kaming magbahagi sa mga dukha. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating pansariling kahilingan, gayon din ang iba pang mga pangangailangan ng ating pamayanan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Lingapin mo ang iyong bayan, Panginoon, upang ang kabutiang dulot mo ay maibahagi namin sa aming kapwa.
Hinihiling namin ito sa iyo sa pamamagitan ni Yesu Kristo, ngayon at magpakailanman. Amen. Manalangin kayo mga kapatid upang itong paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, para mo ng awa, gawin mong banal ang mga alay naming iyosan ng kalugdan, at kami gawin mong haing sa iyo'y laging nakalaan, sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming magkapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Hesu Kristo na aming Panginoon. Siya ang salitang katuwang mo at kapiling noong ang lahat ng umiiral ay iyong likhain. Siya'y sinugo mo para kami sa gipit palayain, kaya't siya'y kinalinga ng mahal na birhen na naging kanyang inang totoo sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Inako niyang sundin ang loob mo at kamtin ang sambayan ng banal para sa iyo. Pinagtiisan niyang iunat sa krus ang kanyang mga kamay upang magwakas ang kamatayan at mahayag ang pagkabuhay. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos, namumuno ang langit at lupa ng panangkilaan mo. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Amen.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Leon na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo at ni Pasiano na aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaysa ni San Jose na kaniyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri kaysa niyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawa ng hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Tayo pong lahat.
namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming paulit-ulit na pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Bilang isang pamilya ng Diyos, magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po sa inyo lahat. Mga kapatid, ito si Kristo, ang kordero ng Diyos, ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad natin siyang tanggapin sa banal na pagkikinabang. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa banal na pakikinabang ay iyong tuwangan sa ginagawa namin sa araw-araw upang kaming hindi mo pinagkakaitan ng pagsubaybay ay gawin mong maging marapat sa lubos na kaligtasan. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiluhod po ang lahat. Prayer to Our Lady of Lourdes all together. Ever Immaculate Virgin Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come therefore with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my request. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sinned against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. please be seated for a while. Magsiupo muna po tayo. Once again, good morning po sa inyong lahat. Good morning! So, bago po ang final blessing, mayroon po tayong bisitang mga madre. Mula po sila sa mga isang kumbento dito sa may Florida Blanca na nag-a-appeal po sa atin ng kanilang suporta at tulong para sa kanilang mga programa. Mayroon pong magsasalita sandali sa atin at pakinggan po natin siya. Maya paabak po kaya katamungan. Una po sa lahat, pinapasalamatan ko po ang Diyos sa mga grasyang pinagkaloob niya at sa suporta po ng ating Arsobispo, si Archbishop Labarias, at sa pagtanggap po ni Among Harold Garcia dito po sa kanyang parokya. Salamat po sa suporta, Among. Ako po si Sister Heart Calado from Mary Queen of Heaven Missionaries. We are locally founded in the Archdiocese of Cebu in 1996. Ako po, taga Porac ko po. Ang Mother Superior mi pong, ang Vicar mi po taga Florida Blanca. Yung sabi nga po ni Father, meron po kaming mission house doon po sa Florida Blanca. Kami po yung mga naka-pink na habit na madalas pong mapagkamalan na pink sister dahil nga po pink sister naka-pink po sila pero contemplative po sila, hindi po sila lumalabas. Kami po ay mga missionaries. At ang mission po namin, tumutulong po kami sa mga biktima ng prostitution, trafficking, at saka po yung mga sexually abuse. Kami po yung mga sisters na sa umaga nakahabit po kami at may mga panahon po sa gabi na pumapasok po kami sa mga beer house na naka-civilian clothes. Nagbibigay po kami ng mga rosary and scapulars po sa mga babae na nagtatrabaho sa bar. At yung pong gusto magbagong buhay, meron po kaming rehabilitation center kung saan libre po yung mga programa namin na ibinibigay sa kanila for 5 years at kung hanggang they can stand on their own po. Kasama po yung mga anak nila, hindi po nila pinababayaan. Pinaaral po natin sila, tinuturuan po ng iba't ibang livelihood, psychological, spiritual. Ngayon nga po, meron po kaming sa tabi po ng gate, may mga religious items po kami na yung iba po ginawa po nila. Ang proceeds po nun para po sa rehabilitation center sa mga programa po para po sa mga biktima ng prostitution. At nakita po namin yung root cause ng prostitution is poverty. So nagkaroon po kami ng education assistance program para po sa mga poor na hindi po kayang makapagpaaral sa mga anak at tinutulungan po natin sila para po hindi sila mabiktima po sa prostitution dahil nakapag-aral na po sila.
Sana po, suportahan niyo po at tulungan niyo po kami, especially through your prayers po, lalo na po pag nasa mga madilim po kami na mga lugar kung saan po namin nakikita po at pinupuntahan po o nire-reach out po yung mga babae na biktima ng prostitution. At para dumami po kami, sana po yung po mga dalaga dito, yung may mga anak na dalaga, na meron pong bokasyon sa pagmamadre, i-approach nyo lang po kami doon po sa pwesto po namin sa tabi ng gate at namimigay po kami ng mga brochures po para mga contact numbers po namin nandito po at kung paano po kayo pwedeng makatulong po para po magpagpatuloy po namin yung mga programa. You can share your blessings po, time, talent, and treasure po. Pwede rin po kayo makasama sa amin sa mga beer house po na pinupuntahan namin. Pwede po namin kayong maging lay mission partners po. Katulad po ng mga lay partners namin na nakaping po, nandun po sa store po namin sa labas po. Maraming salamat po. Sana po suportahan at lalong-lalo na pagdasal niyo po kami. God bless you all po. Thank you very much po, Father. So sana po matulungan po natin sila sa pagbisita nila dito sa ating dambana. Mayroon po silang booth doon sa may harapan para sa mga religious items na itinitinda nila. Pangalawa po, nais ko pong iulat sa inyo ang naging financial status po ng proyekto na inilunsad natin from June hanggang July 31 ngayong taon na ito, ang ating CCTV project donation. So, taos puso po ang aking pasasalamat sa lahat ng mga nagkaloob ng kanilang tulong pinansyal upang maisakatuparan ang programa at proyektong ito na magbibigay seguridad sa ating dambana. So, the total cost of this project ay nagkakahalaga po ng 250,000 pesos at ang total donations na pumasok po from June hanggang July 31, 2026 ay nagkakahalaga po ng 186,000 pesos. Palakpakan po ninyo ang sarili ninyo. So maraming salamat po sa lahat ng mga tumulong at nagkaloob ng kanilang donasyon upang maisakatuparan ng proyektong ito. Baka po nakikita ninyo, meron pa po siyang funds needed na 64,000 pesos pero okay na po iyan, zero balance na po iyan kasi mayroon pong akong isang kaibigan from Angeles City doon sa pinanggalingan ko po before na nagkaloob po ng worth 64,000 para mapunan po ang 250,000 pesos na ito. So, muli po, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta at pagtangkilik sa ating dambana at sa mga deboto po na nanggagaling pa sa iba't ibang mga lugar at probinsya. Maraming salamat po. Welcome po kayo dito sa ating dambana, dito sa ating sunken shrine. Nangihingi po ako ng paumanhin sa mga nasa labas po na nasa may mainit na lugar sa mga sandaling ito. Pagpasensyahan nyo na po dahil hindi po namin kayo ma-accommodate lahat dito sa loob. Pasensya na po dahil nandyan po kayo sa labas. So, hayaan nyo po, we will make an agreement po kung paano po maaayos po ang ating mga misa dito sa ating dambana. So, yun lamang po. Maraming salamat po. Kung wala kayo, hindi po may pagpapatuloy ang mga programa at ang lahat ng mga activities ng ating dambana. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon At sumayo rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang ating banal na misa ay natapos na, umayo kayong taglay ang pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po sa inyong lahat.